price 581,000 less 70,000 pesos. For our Geoman CVT, we have 1,367,000 less of 70,000 pesos. So yun mga idol, nandito tayo sa Motor Plaza Live. Hello. We have front under varnish, X-Force, side door varnish, rear spoiler, fashion-proof wheels, engine good emblem. Our X-Force, we have front view, normal X-Force, and fully accessorized X-Force. For our side view, we have normal X-Force and fully accessorized Force. Rear view, normal Mazda and fully accessorized Mazda. We have here 25 YX 400. That's the reason, alright. We have a built-in spoiler map. Our rate is 11,060 pesos for PD. This is our price accessories. For our experts, we have keyword balance number. We have 2,106 white here. Fashion proof real black with 7,830. We have front under garnish. We have 21,000 and with 32 white 40. Side under garnish 20,825 white 60. Rear under garnish, we have 20,265 white 90. Total of 103,603 white 60. Now, for the next thing, ganda. exclusive. Solid oh. So exclusive here, we insert and buy the Express from 25 to 31 only. You'll see Apple Watch SUV, customized X-Force from Force included X-Force Delta. Yan oh. The all-new Mitsubishi X-Force Force. Leather seats. Meron ding aircon vents, USB charger. Ayan, pinakaibabaw natin. Please, allow you guys here for our launching of Sunny Food. Of course, yes, we're not going to be playing the video. Meron siyang spoiler. Of course. Ganito ang ganda oh. Pinakapalikpik niya. And it was supposedly the room tour, of course, of showing for the union. I feel we have, So, launching today, all new X-Force. And We have color white there and here, bright yellow. Once again, this is the launching of X-Force, Philippines launching. So, Philippine launching to, all over Philippines, yung mga lahat ng Mitsubishi. Alright, let's get around with us. This is our all-new Mitsubishi X-Force launching. So, yan guys, yung brand new model X-Force. So, yan po ang ating pinaka-latest model, ano. So, napakaganda. So, papakita natin sa inyo yung dashboard. Ayan, si Boss Brian. Pag kailangan nyo po bumili nito, hanapin nyo si Boss Brian sa Motor Plaza. So, guys, nakita nyo yung pinakalikod, ano. Ang ganda, ano. Wow. So, perfect to for small family o kaya mga young professionals na sobrang formado, no? And here, makikita nyo. Wow, oh.
Ayan guys, yung manibela niya. And yung kanyang napakalaking dashboard. Map, yung pinaka stick. Ayan. CVT transmission. Tignan natin yung ano niya, upuan. Ayan ang upuan niya. Meron din itong adjustable. Okay. Matic, automatic ano. Ang makikita nyo rito yung kanyang ano, ganda oh. Wow. Ganda rin ng pinaka ano niya. Ano, full automatic? Yes po. Automatic. Ang pinaka-highlight dito yung kanyang sound system. Napakaganda raw. Yamaha Premium. Wow. Di ba? So, yun yung maano nyo rito. Naka-Yamaha Premium na sound system. So, here, meron din dito sa side, oh. Pinaka-speaker ng Yamaha. And tabi naka-dashboard. Kailangan may turn na natin. Park, rear, neutral drive, ano yung L? Launch. May launch control yata ito eh. I don't know. Tignan natin. Rear, park, rear. Yan. So nakakilis. Galing. Alright. So ang makina nito, same din to ng ano. This is the same with the expander. So 1.5 engine, 1.5 liter. 1.5 liter. Ito yung battery nyo. And ito na yung pinaka-air dito. Ayan. Mitsubishi. 1.5 liter. Pinaka-headlight niya ang ganda, no? Solid din. Wow! Ganda nung kanyang ano, pinaka-ano dito, no? So, ito yung ano, dynamic shield design. Dynamic shield design ng Mitsubishi. Yan. Mamaya may kain tayo dito. Ano? Daming food oh. So meron tayong color white dito. I don't know what's the name, basta white. Glossy white. Ask natin si Sir. Sir, anong tawag dito sa white na to? Anong tawag sa white? Pearl white. Pearl white yan. Alright, pearl white. So meron tayong pearl white dito. So again, dalawang version yung nilalabas nila. GLS and GT version. So GLS and GT version, mga idol. Oh, ang ganda rin ng white, ano? Solid. 1.5 liter. So same ano to engine ni ano ni expander. Same engine expander. So again, ang pagkakaiba po ng GLS to GT version, meron siyang radar doon sa pinakagitna. So dito kasi sa may ano, makita mo may dashcam din. So dito wala tong dashcam doon, wala ring radar. So ibig sabihin, ito yung ating ano, GLS version. Tingnan natin yung loob. Ayan. So unlike yung sa kabila, nakatuto yung kanyang ano, seat. Ito naman, di ba? May papiat. So guys, upo tayo. Ayan. Kita nyo, ang laki ng ano nyo. Pinaka media panel. Ayan, meron tayo dito ng ano, park, reverse, neutral,
drive, saka low Meron gear. pa tayo idol dito ang Drive Sport. Ah, For more responsive transmission. yun, meron pa dito ano, sport version. O, diba? Ito yung park. Auto hold, drive mode. O, ayan yung keyless natin. Oh guys, ayan ang ganda, diba? Yun, oh. Ang lupit ang animation, no? Napanood nyo? Medyo mataas po sir. Mas mataas sa So guys, ito yung pinaka full color TFT display niya. Meron din silang phone connection dito and navigation, ano? And here from our, dito manipela natin, dito natin makakontrol yung ating media. Yan. Volume, music. With airbags. Yun yung airbag. Yan. Yan, no? Ang pinagmamalaki nito mga idols, again, yung kanilang speaker. That is Yamaha Premium. We have also here in the side. Oh, you know. So, how many speakers ba ito? Dalawa. 8. 8 pieces. 2 tweeters. Coaxial speaker. Okay. Yun. Coaxial speaker. Ano driving mo dito? So we have here yung drive mode. So for normal driving, Normal wet driving. mode, Oh, meron gravel pang- and mild. Oh, diba? So ito yung pinagmamalaki niya yung wet mode para sa magugulas, expressway, magugulas, high speed. Yan din siya wet mode. Wet mode. Total for I think yung wet mode yan, napaka ano, sensitive ng traction control. Yes. Kasi siyempre, pag sinabi yung wet mode, parang sa ano yan eh, sa traction mas malakas yung kagat niya. Ayan, electronic parking brake and brake auto hold. brake auto hold, electronic parking brake. Ano? Hindi ka mo provider pagka-traffic. Sa traffic. Pindutin mo lang yan. Sa akin ko. So lagi yung center console niya with blower, cooler. Kung pwede ka maglagay dito ng mga Wow! soft drinks. Oo. Mga drinks na gusto mong palamigin habang nasa buhay. May blower cooler na rin siya. Solid, ano? Full dress here. Ito rin yung ano? Yung... Ito pa rin naka GLS variant. GLS variant na pala siya. Ang meron lang, ang available lang siya sa GT variant. GT variant lang yan. Yung wireless charging. So, sa GT variant pala yan. So, yung sa color yellow kanina pinakita ko sa inyo yung mayroong wireless charging. Saka yung mayroon. So, 1.5 liter CVT transmission. 30 inches natin there. Display audio, feedback, and Android Auto. Alright, 13 inch po yung ating pinaka 12.3 inches, sorry. 12.3 inches yung ating pinaka-display, napakaganda, and colored TFT na yan. Tapos meron na rin siyang Apple CarPlay and Android. So, any cellphone, pwede na natin may connect, magamit. Galing. Tayo sa labas na ito. Sige. So, check out natin ngayon yung ating pinaka tires natin. It's anong size yung tires ito? 18 inches. 18 inches, two-tone. Wow. Alloy wheels natin. Alloy wheels natin, two-tone. Ganda. So, 18 inches yung ating pinaka natin dito. And yung gamit na brand, Hankook. Yan. Dito tayo sa engine. Tingnan natin yung engine. Yan, no? Same engine to rin, di ba? Expander. Same engine siya, idol ng expander natin. 1.5 liter 1.5 liter. engine with Maybach for powerful and efficient drive. Alright. Very powerful, very efficient yung ating performance para dito. At ang Ayan. maganda dyan, idol, naka-CVT na siya, continuous variable transmission. Continuous variable transmission or CVT transmission. Solid. Grabe, ang ganda. Ayan. So, ano pang hinihintay nyo? Yung ating pinaka-headlight signature
T-shape. Yung kanyang pinaka-headlight. Oh, di ba? Napakaganda. Iconic, ano? Ito na yung pinakabagong generation ng dynamic shield design nila. Bagong design. New dynamic shield design. So tayo sa likod. Tingnan natin yung pinakalikuran. So to explain further kung ano yung pating pinakalikuran dito, 3D emblem ng ating experts. Ito sa hands-free power tailgate natin sa kabilang Sa kabila. Mamaya papakita natin yung GT version. Punta sa kabila. Subukan natin yung hands-free tailgate. So hindi mo nahawakan, hindi mo napipindutin. Isang palo lang ng iyong paa sa ilalim. Ayan, bubukas na yan ng kanya. Mamaya papakita natin sa inyo, i-demo natin. So, yan. Ang ating brand new X-Force. Solid, 56 viewers. Dito tayo sa Motor Plaza Incorporated, Palasyo, Pangasinan. And if you want to order, gusto nyo magkaroon ng more inquiry, more details, pwede po kayong mag-inquire kay Sir Brian. Ayan. Yung pinakalikuran natin dito. Alright, ito. So, yung kanyang dito, yung pinaka pinto, power tailgate yan. Sisipain mo na lang dito. Sisipain mo dyan. Yan. Bubukas na ng kanya yan. Matic. So, dito meron tayong spare tire dito, I think. Yun. So, yung spare tire niya, same size din. Yan. Napakaganda, di ba? Maxxis tires, same. So, meron din tayong cover dito. That is, normal to. Meron tayo laging kasamang ganito. Cover. And sa tools, nakita natin dito. Ayun. So, nandito yung mga tools natin. Lagayan natin ng tools. Pag nagkaroon tayo ng trouble, pwede natin ilagay, diyan natin nakalagay yan. Ayan, mga idol. So, very neat, napakaganda. So, this is the GT version. Pinakailalim niya, tingnan nyo. O, diba? Ganda rin. Solid din ang ilalim, And, wala namang binago sa gulong sa GT version. Same pa rin na size, 18 inches. Hankook, yung kanyang natin dito. Brand. And, ang nabago rito, yung pinakaupuan. Nakita nyo doon sa kabila, fabric lang yung kanyang upuan doon. Dito, leather. Two-tone pa yan, may stitches, Ang ganda. Ayan, may mga line pa ng stitches. Added more premium looks. Napakaganda, elegante, di ba? Ayan. And dito sa side, ayan, napakaganda rin. And by the way, 8 speaker to, Makikita nyo yan, Coaxial, two-way, Yamaha premium na kanyang sound system or speaker. O, diba? Yamaha premium. Sabi nga nila, pag nandito ka sa loob and nagsa-sounds ka, sound trip ka, talagang, alam mo, nakasurround ka eh. Yun ang advantage dito po sa bagong model na to. And here, nakita nyo naman nyo, ang ganda, ang ganda. Plastic. Ayan yung pinaka-trim dito sa gilid, So ito, makikita nyo lang ito para dito sa ating GT variant. So ito yung ating GT variant, mga idol. Ayan. So sa GT variant, hanggang dun sa dulo, yung ganito. Ayan, hanggang dito sa dulo yung pinaka-design niya. Yan, hanggang dyan. So yan po yung ating pinaka dito. And makikita nyo sa kanyang same din yung driving dito. At ito, naka-wireless to, mga idol. Wireless. Ayan, nakita nyo. That is wireless charging. Naka-wireless charging. Meron din ditong socket. Power charger. Ayan, and meron tayo ditong USB. Type A and Type C. Ayan, Type A, Type C. 12.3 inches. 12.3 inches display. Full color. Tingnan natin dito. What else? Ito kasing variant na to ng GT version. So the GT version, mas marami siyang mga high-tech features. So marami siyang high-tech features, mga idol.
Ayan. So again, the iconic T-shape design, headlight, and dynamic shield. Bagong generation, dynamic shield. So again, X-Force, newest model. As you can see, ang GT variant, meron siya rito parang, ito yung pinaka-radar system niya, sensor. So, marami tayong malalaman dyan. Pag mamaya, alamin natin yung mga sensor nito. Kung ano yung mga nakalagay dyan. Di ba? Alright. Ganda ng ilaw, oh. Di ba? Ang ganda. So, ask ko kayo mga idol, ano masasabi nyo sa ating brand new model? I believe marami po ang magugulat at magagwapuhan dito. Solid eh. Ang ganda, di ba? This is the new X-Force from Mitsubishi. Ha? New model. Yan. So yan po mga idol, ang ating brand new model. 5-seater. Tingnan natin kung maluwag dito sa likuran. Kung spacious ba? Alright. So guys, tingnan nyo yung aking likuran. Ayan. O diba, ang laki oh. Laki ng space. Ganong kalaki ang space dito. Ang luwag niya. Diba, napakaganda. And sa pinaka-top, ayan. Black color, two-tone. Ayan na po yung tailgate natin. Again, pa-open natin ka ulit kay Idol. Ganun lang, oh. Yun. Solid, di ba? Wow, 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 wow. Wala nang kahirap-hirap. Mabubuksan nyo na. Isang sipa mo lang. Kick motion sensor, di ba? Napakaganda. Hello. So, ito yung ating bagong set or bagong model na X-Force. So, tanungin natin si Boss Brian kung magkano yung presyo. Kasi syempre, it's already launched pero hindi pa natin nalalaman yung actual SRP. Doon sa mga gusto pong bumili nito, units are available. You can purchase it now. Cash payment via bank. Pwede rin. Ang presyo po ng ating GT version muna. X-Force GT, CBT, 1,581,000. 1,581,000 pesos. And Idol, kapag kumuha sila ngayon, meron silang makukuha 70,000 discount. At ito pa, kung magpa-purchase ka ngayon pa lang, 70,000 cash discount. Iyan po yung kanilang promo. So ano pang hinihintay ninyo? 1,581,000 less 70,000 pesos pa yan. And another variant, Idol, yung GLS automatic natin. X-Force GLS CBT, price starts at 1,367,000. And also 70,000 discount. 70,000 discount. Again, yung ating nakita doon kanina na white color, that is the GLS variant. Ang SRP, 1,367,000. 1,367,000. With cash discount of 70,000 pag nag-purchase ka ngayon ng bagong model na to. Yes, mga idol, you have 70,000 pesos cash discount if you purchase today itong bagong X-Force. And ito pa maganda dyan, Idol. Ano pa yun? Kapag nagpa-reserve sila and nakabili ng X-Force from July 5 to July 31, makakakuha sila ng Apple Watch SE with customized X-Force strap and also X-Force jacket. Wow! From July 5 to July 31 only. Alright. So again, mga idols, starting today, July 5 till July 31, may mga previous kayong makukuha na exclusive. X-Force previous yan. So merong Apple, merong jacket, and another 70,000 discount. 70,000 discount. Ganon katindi. So ano pang hinihintay ninyo? Grab the offer, take the yung discount, ano? Yun ang importante ron eh. So guys,
thank you very much sa ating from Mitsubishi Motor Plaza Incorporated here at Calasiao, Pangasinan. Live tayo via satellite dito po sa kanilang launching ng bagong 2025 X-Force. Idol, masyado ako masipag magmerienda ako. Ayun, magmerienda muna tayo. Pero sayang kasi maraming pa nanonood eh. Pero, Viewers. oo. Pero sige, mamaya-maya mag-ano na tayo, mag-merienda tayo mga idol. Isang ikot na lang. Ikot na lang natin. Ayan. So yan mga idol sa ating brand new X-Force. This is the GT version. GT version. Ayan o. Passenger side. Ganda no. Lupit. .3 inch of display. TFT display yan. Ganda o. So guys, alam ko may ilaw to eh. Ayan o, meron siyang ilaw. Di ba nakita nyo? So pag gabi, mapapansin nyo yan pag nakaupo kayo dyan. May ilaw dito ang pinaka-lights, LED lights. Light blue yung color niya, no? Ganda. So dito rin meron, I think. Sa baba. Ayan. So yan po yung mga new features for this variant. Abangan nyo po yung ating full vlog review. Ibihahatid ko sa inyo right away. Ano din natin kagad dyan. So, meron tayong actual unit na papakita sa inyo. Review natin para dito. So, again, thank you very much sa 120 viewers natin. And, ayan na po. Available na. You can purchase na ngayon. Ano pang hinihintay ninyo? Mag-message lang kayo, mag-PM kayo, send nyo yung details nyo. Pangalan, address, at contact number. We will happy to assist you. Yan, di ba? So again, isang ikot pa tayo sa white. So guys, yan po yung ating pearl white. Ganda, di ba? Woo! X-Force. This is the GLS version. Ayan. So, kung mapansin nyo sa kabila, ito medyo plain to, all black. Yung kanyang pinaka-team. Ayan, all black. Pati sa side. Pero dito na wala yung dito wala na yung pinaka-backlight sa ilalim. And then, pareho pa rin na yung ng sound system. Yamaha Premium. Di ba? Ganda. Ito alam ko hindi na to power tailgate. Kahit sipang mo dyan, wala. Wow. Yan. Spare tire meron din to. Yan, tools meron din. So yan yung mga features nito. So this is it mga idol. Walang tayo na makakain, sayang eh.
Kain muna tayo mga idol. So hindi siya hybrid mga idol. Normal engine, 1.5 liter. Kala ko nga hybrid din to, pero hindi para sa hybrid. Sir, magkano ulit yung ano, yung GT version? 1.3. Ah. 1,581,000. So yun, 1,581,000 yung ating price para sa GT version. And 1,381,000 naman sa ating ano, GLS version. So SRP 1,500,000. So 1.5 million para sa GT version and 1,381,000 sa ating GLS version. So si GT version yun yung maraming mga technical features, mga electronics. May mga sensing, you know. So ito yung dating GT version. Yan. Dami nanonood eh. Dami nanonood.
Yung baso lang. Ito. Tikman ko. Hindi ko pa tikman. Tatapon ko lang ito. Saglit lang mga idol, gano'n lang tayo, nag-merienda. Kasi, ito. Iikot natin ulit kayo para sa GT version. Ayan yung GT version natin. So hard plastic to. Yamaha coaxial two-way speaker. Ganda. Parang aluminum to. May aluminum sa... Yan. Ayan, sa ibabaw, ayan, meron tayong ano dito. Ayan, ang ganda, oh. Sporting datingan, ano? And here, yan yung kanyang walang sunroof yung GT version. So, walang sunroof. That's the GT version, wala sang sunroof. Ayan. No sunroof. So yung ano niya, naka-power tailgate. So the meaning is pwede mo siyang ano, kick lang, kick motion. Kick mo lang siya. Then pwede mo nang ano, sarado, ibukas. Ito ang ating pinaka rear door, ating pinakalikuran. Yan, oh, X-Force. So 1,500,000 81 for the GT version, 1.5 for the GLS version, 1.3 1,300,000. Engine natin 1.5 liter continuously valve transmission or CVT. Ayan.
So I think the GT version meron siyang mga technical sensing version, yung mga sensing na features. Mga marami yan eh. So later on ipapakita natin sa inyo yung actual unit review natin dito. So we will have a walk around muna tapos then yung ating actual unit vlog para dito. So 1.5 million for the GT version and GLS version 1.3. Tingnan natin yung GLS version. So you can see the difference ng GT version to GLS version. Again, same pa rin yung design front and then yung makina, walang nagkaiba yan. Ang makikita nyo dyan, mapapansin ninyo, yung pinakaloob. So the GLS version ito. Ayan, no? So from inside, malaki na kagad yung difference niya. Especially yung pinaka-front dashboard. So dito, plain lang yung ating sorry. So plain lang to. May konting touch ng naka-fabric lang, hindi siya leather. And dito sa likuran, ito naka-manual na to, hindi na power tailgate. So hindi na siya naka-power tailgate, manual lang pag ino-operate nyo or binuksan nyo to. Ayan. So, check out natin sa inside. Ito yung ating GLS variant, 1.3 million. Ayan, ang pinaka-manibela natin. And dashboard. So ito, colored TFT display. Yung pinaka-panel display niya, that is 12.3 inch. Malaki siya. 12.3 inches. Ayan, 12.3 inches. Colored din yan. May phone connection, pwede sa Android and Apple CarPlay. Ayan. Ito, hindi siya naka-wireless phone charging. Ang GLS, ang merong wireless phone charging, ating GT version. Meron tayong automatic park, auto hold, keyless system, no? Pinutin mo lang to, tapos tapak sa brake, start na. Ayan, may drive mode. Ayan yung ating pinaka-aircon dito and sound system. Hazard. Ayan. Walang sunroof. Okay. So that's it. CVT transmission. $1,300,000. Ang ating pinaka-kulong. Ito yung bagong generation ng dynamic shield design, T-shape headlight, T-shape. Ayan. Tibay din, plastic. Ganda rin.
Quality. So yung mga color variant natin, meron tayong white, pearl white, yellow, gray, and silver. So apat na kulay yung available. Plastic, aluminum. Meron pa rito parang ano siya, design. Ayan. Leather. So, may lagayan tayo dito ng gamit. Ayun. Buwan natin fabric. Nilagayan tayo dito ng gamit or sabi nila parang cooler. Pwede nyo palamigin dyan. Cup holder. Two-tone ano? White and black. So black yung pinakaibabaw. So 1,500,000, 1.5 million para sa GT version, and ito naman 1.3. 1,300,000, I think 81, 1.3. And for this month of July, meron silang promo. Less 70,000 pag bumili kayo ng cash. 70K. Less 70K. Ayan. 1.5 million para sa GT variant. Dalawang version to. GT variant and GLS variant. So, dito sa ating ayan.
So yan po ang ating brand new model 2025 X-Force GT variant and GLS variant. Sa mga gusto pong mag-acquire or bumili nitong unit na to, pwede niyo akong i-PM sa ating FB page, Boyd Salabaria, and we will assist you mga idol para makakuha. May 70,000 tayong cash discount kung gusto niyo pong maka-avail nito. Cash or bank. Yan. Bank PO, no? 1.5 million, 1.3 million naman yun nandun. Siyempre, mas maganda naman tong ating 1.5 million eh. Mas solid to mga idol. Ayan, no? And ito, meron tong mga sensor, no? Maraming sensor to. So that's it mga idol, ang ating brand new model X-Force. Isa pang bukas. Alright. Spare tire. So yan mga idol, babay na tayo. Thank you very much, Motor Plaza, Palacio, Pangasinan. And for the launching ng bagong model na to. So, 2025 new Mitsubishi X-Force 1.5 million and 1.3 million. GT version and GLS version. Alright, galing. Here at Motor Plaza Incorporated, Palacio, Pangasinan. I'm signing out mga idol. Thank you very much.